boss! Galit na galit ako, boss eh. Nagigigil ako, boss eh. Gigigil ako, boss eh. No, may napatay ako sa kwarto ng tita ko. Gusto tumakas, boss eh. Hey, boss, itakas mo ako, boss. Sige na, boss. Itakas mo ako, boss. Nagalit ako, boss eh. Boss, tulungan niyo ako. Boss, ano ko, boss, nakapatay. May kwarto ng tita ko, boss. Ha? Gusto ko tumakas, boss. Boss, tulungan niyo ako, boss. Kapatay mo! Dito ka lang. Yung sa pulis? Kita mo bakit mo pinatay? Kasi malikot kasi sa boss. Pag ganun, boss, oh. Thriller pa lang yun. Diretso na sa video. Boss, tulungan niyo ako. Ano ba ditong boss? Pasakay sa airport? Bakit? Oh, asan sakayan dito pa airport, boss? Bakit, boss? Boss, nakapatay. May kwarto ng tita ko, boss. Ha? Nakapatay, boss. Magaling kang Napatay. kupal ka. Tulungan niyo ako, boss. Napatay ano napatay? Okay, boss! Boss, anong pwede sakyan pa airport? Gusto kong tumakas, boss. Boss, tulungan niyo ako, boss. Napatay mo yung tita mo? Sa tita ko, boss. Sa kwarto ng tita ko, boss. Oh. Napatay ko, boss. Napatay mo! Boss, Dito ka lang. yung sa pulis? Naku, patay. Huwag, boss. Napatay mo tita mo, bakit mo pinatay? Ano, boss? Hindi pinatay yung tita, boss. Yung saksakan, boss. Ang ganda ng cambio mo, ah. Saksakan Sa ano kasi malikot kasi sa boss. Pag ganun, boss, oh. Kaya, Sino nagsaksak ikaw? boss, kaya Tagapatay. yung saksakan ko, boss. Pinatay ko yung saksakan, boss. Ng electric fan. Ano, nakurinti yan yung tita? Oh, pinatay ko yung saksakan ng electric fan namin. Tumahimik ka dyan, ha? Okay na ako, boss. Wala, di na ako nanginginig. Okay na ako. Back to normal. Okay na ako. At isang mabilisang shoutout na din kay John Dominic Montimor. Ay, boss, magtatanong lang ako, boss. Saan ba dito may sakayan pa airport? Airport doon. Ginagawa mo. Ha? Doon? Oo. Ano sasakyan? Taxi, jeep, aeroplano. Gusto ko kasing tumakas, boss eh. Ha! Parang ganun ba, oh? Ginagawa mo. Ganong mga lakad, boss ba, oh? Para cool ba? Cool. Yan lang niya, yabang mo, ha? Boss, kasi ako, boss. Doon sa may bahay ng tita ko, may napatay ko ba? Napatay ko, oh. Pag ganun kasi, boss, oh. Pag ganun ba, oh? Pag ganun. Tapos napakahangin pa. Yung pinatay ko na agad. Siyempre, pag mga ganun, pasiga-siga. Pag malakas ang hangin, patayin agad yan. Kumukulo dugo ko sa'yo, ha? Oh, bahay ng tita ko, pinatay ko. Yung saksakan. Ng electric fan. Malakas yung hangin eh. Pinatay ko yung saksakan eh. Automatic yan. Matik yun, boss. Saksakan. Akala nyo boss? Saksakan ng electric fan, pinatay ko, boss. Tanga ka kasi. Oh,
Okay na ba tayo dyan, boss? Okay, sa dyan, dun ba sa kaya ng ano? Hindi ka sumakay ng taxi, boss. Oh, gusto ko kasing tumakas, boss eh. Napatay ko, boss eh. Salamat, boss ah. At shoutout nga pala kay GV Boy TV. Boss! Boss! Saan ba dito? Sakayan pa ano? Sa Sakayan pa airport. Galit na galit ako, boss eh. Nagigigil ako, boss eh. Gigigil ako, boss eh. Pwede ba ito makaabot ng airport? Ay, hindi. Boss. Kasi bawal. Bawal tong airport. Boss, galit na galit talaga ako, boss eh. May napatay ako doon, boss, sa ano? Sa tita ng, ano ko, bahay ng tita ko. Ganun ako, boss. Bakit naman ano man nangyari, boss? Ha? Napatay ko, boss. Sa, ano, sa bahay ng tita ko, napatay ko. Oh, napatay ko, boss. Gusto ko tumakas, boss eh. Okay, boss, itakas mo ako, boss. Sige na, boss. Itakas mo ako, boss. Boss, sige na, boss. Takas mo ako. Hatid mo ako, boss, sa airport. Sige na, boss. Ayaw mo, boss? Hindi ako dali kasi bawal dito. Bawal doon, bawal? Bawal pala doon? Sige, boss. Sige, boss. Napatay ko, boss. Kayo lang, boss eh. Kasi ano ako. Hindi ko. Walang hatid sa iyo. Boss, oh, napatay ko sa ano, may napatay ko sa kwarto ng tita ko. Gaganon-ganon kasi yung ano, boss eh. Gaganon-ganon eh. Kaya pinatay ko, boss. Gaganon-ganon yung ano ba. Tapos malakas pa yung hangin. Oh. Napakahangin kasi kaya napatay ko. Napatay ko yung saksakan ba, yung electric fan. Pinatay ko kaagad. Dito muna ako, boss. Ito ha. Lahat, boss. Lahat. Tagalit ako, boss eh. At isang mabilisang shoutout na din kay Dongkoy Ortazon. Napakasayo ka ngayon, ma'am sir. Saan ba pwede makasakay dito paano? Pa-airport? Tapos yung airport. Oh, pa-airport. Grabe, ma'am sir. Ang saya ko, ma'am sir. Pwede bang mag-ano? Taxi lang ba? Taxi? Ah, sige sir. Diyan, meron dyan, taxi lang. Mas madali. Mas madali yung mag-taxi. Kasi alam nyo kasi sir, masaya ako ko ngayon sir kasi Tinatawag ko ako. Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? nagbubulol-bulol na ako. Doon, ma'am, oh. Ma'am sir, may napatay ako sa bahay ng tita ko. O, napatay ko. Pag ganun kasi, tapos napakahangin pa. Kaya yun. Ganun. Mahangin kaya pinatay ko. Doon sa ano, bahay ng tita ko. Kaya ano, gusto kong pumunta ng airport. Gusto kong tumakas eh. Oh, relax ka lang. Huwag lang maingay sir ah. Ma'am sir. So, kaya pinatay ko yung ano, saksakan ng electric pa ng ano ko, tita ko. Sige sir, ma'am sir. Bye-bye. Boss, Galing mo, ang galing mo. nanonood ba kayo? Right here.